pag-isipan nila magjowa tayo sana. Kinikilig ako. Ideal husband mo naman. May kapatid ka pa ba? Ano sinasabi? Mahal kita as a office mate. Office mate. Sorry. Mahal din naman kita eh. Ha? Bilang katrabaho ko. Thank you din kasi. Ano naman, pagbalik ko, may boyfriend ka nang ipakilala sa akin, no? Hindi ba pwedeng kaibigan Juicy. premium? Ano kaibigan premium? May ginagawa kayo, kahit magkaibigan kayo, kumbaga maganda yung subscription. Mas maraming features. Kilala mo ako, loyal to. Diba? Wala naman ako sila. Gusto mo talaga akong magjowa? Oo nga! May iniintay ako, no? Ay, nako. Basta, Paano yung tawa? nakakamiss din eh. Pero, Na-miss din kita. miss din naman kita, no? No? Para naman labas sa ilong. Ang sincere ng pagkasabi ko na Oh, na-miss din kita. O, hindi ko nalilabas yan, ha? Kasi totoo naman eh. pag-isipan nila magjowa tayo sana. Kaya ako nandito, susunduin kita. Bakit mo susunod? Tayo magbabakasyon sa New Zealand. Pakilala kita sa mga anak ko. Kung willing ka. Kinikilig ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.